Hello everyone! Welcome back! Para sa dish na ito, kakailanganin natin ng pork belly. 700 grams po ito. Siguraduhin piliin yung may manipis na taba at square lang yung cut. 2 stalks ng scallion. 4 to 5 pieces ng star anise. 1 to 2 tablespoon of peppercorn o pamintang buo. 5 pirasong bay leaves o pinatuyong dahon ng laurel at asin. So first step is to tenderize our meat. Boil 5 glasses of water. Ilagay lang din natin ang lahat ng pampalasa na nabanggit ko kanina. Kung may gusto pa kayong ilagay na pampalasa gaya ng powdered seasonings or cubes, ilagay nyo na rin. So, pag kumulo na, ilagay na natin ang ating pork belly. Siguraduhin nakalublob ang buong parte ng ating belly. Kung kailangan yung magdagdag ng tubig, ay gawin nyo na kaagad. Mga 25 to 30 minutes po natin itong pakukuluan. Di naman siya kailangan masyadong matagal. Just enough to make sure that the pork belly is tender. So, depende po yan kung gaano kalaki yung pork belly niyo. Yung ganitong laki, mga 25 to 30 minutes ko lang siyang pinakuluan. Pwede nyo po siyang baliktarin kung kinakailangan to make sure that the seasonings are evenly distributed. Pwede ding hindi kasi nakalublob na naman po siya. So ayan po, pagkatapos ng 25 to 30 minutes, pwede na natin siyang hanguin sa ating broth. Next is to poke holes in the pork skin. You can use fork, barbecue sticks, or even the tip of your knife to make holes in the pork skin where oil can penetrate a few millimeters para maging crispy yung pork. So the more holes that you can make, the crispier it will be. This actually allows the skin to naturally have openings where moistures can bubble out from as it dries out and maging crispy ito pag niluto na. Pagkatapos, lalagyan na natin ng asin. Pwede nyo siyang i-prepare a day ahead para ma-refrigerate nyo siya overnight or just let it sit for about 10 to 15 minutes. Pero bago nyo siya i-refrigerate, sprinkle some salt on the poked pork skin. Tumutulong kasi itong ilabas ang moisture from the pork. Now, if you want to add more flavor to your pork, you can rub in your choice of dry spices on the meat only. Pagkatapos ng 15 minutes or overnight, rub down the pork again not only to remove the excess salt but also yung moisture din na inilabas ng ating pork. So pwede kayong gumamit ng paper towel or kitchen towel so it can be as dry as possible. At kung in-overnight naman po yung pork, yung iba sa atin hindi magugustuhan ng amoy ng karne. So kung isa kayo doon, you can brush the top with vinegar. Di po kailangang madami. Just a light coat on the skin will not only help the crispiness, but will also remove any odors na hindi nyo nagustuhan sa ating karne. And our last step, siguraduhin nasa tamang temperature ang ating oil po bago natin isalang ang ating karne. Buo po natin siyang ipa-fry. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung bakit kailangan natin siyang buong i-fry. Ayan, medyo sunog po ang ating belly. Kaya siguraduhin nyo rin pong binabantayan nyo ang inyong niluluto. Huwag po kayong mag-alala dyan. Magagawa natin yan ng paraan. At ready na ang ating lechon kawali. Pwede nyo siyang ilagay sa wire rack habang hinihintay nyo mag-cool down ang ating lechon kawali.
Narinig niyo naman po kung gaano ka-crispy ang ating lechon kawali. Ito po yung rason kung bakit sinabi ko sa inyo na dapat buo natin siyang iprito. This is to make sure that while it's super crispy on the outside, tender and juicy naman po sa loob. Yung iba kasi, kinakat nila bago i-fry. So as a result, crispy din yung loob ng pork nila. At ito na ang ating lechon kawali. Samahan niyo po kami ulit sa susunod naming video.